May kasabihan ho yung sinasabing kortesiya, respeto, at pag-iintindi, pag-uunawa rin para magkakaintindihan ho tayo. May mga institusyon sa bawat institusyon, so sinasabi sa larangan ho ng sinasabing mga entertainment or eh, ito naman ay sabihin ho natin eh, uh, pag showbiz and ganun din ho sa larangan ho ng mga realidad na mundo yun sinasabing law enforcers or realidad ho yan na nandyan uh, real pero yung mga aktualidad na mga bagay e eh, yun nakikita ho natin kapag kayo'y binigyan ng kumbagay kurtisya rin na bigyan ng mga security o di naman kayo pagpapagamit ng uh, mga headquarters o pagpapagamit ho ng sinasabing logistic uniforme at mga baril nila kung kayo'y mag-shoot sa labas, ini-escortan pa kayo at paggamit ng mga infrastructures ho nila, tulad ho ng mga infrastructures or the headquarters and then the precinct, sapat na yan ay sinasabing bigay ng kortesiya sa inyo. Ngayon, sino ang ating topic ko rito? Huwag kayo magagalit. Ano? Kung kayo nanunod ng probensyano, alaho ang pakialam. Basta't importante sa akin na kayo maninindigan at magsasalita ng balanse. Pero kung may tatamaan, alaala ko kung pakialam dahil may freedom of expression din ako or sino man at may freedom of expression din naman yung manunulat na kung sino ang producer dyan or sino ang mga executive producer ng probensyano eh, okay lang. Nagkakaintindihan tayo. Nasa sa, sa media rin ako. Kaya lang ako ho, wala sa mundo ng entertainment. Pero naintindihan ko kung paano manulat uh, yung mga manunulat at kung paano sumulat at kung paano ang sinasabing uh, imahinasyon na nagmumula sa ating utak at gagawin nating story at gawing palabas at yun ang yung na natin, mga palabas o entertainment or para nang sa ganun magbigay ng aliw para sa mga manunood. Alright. So wala hong pagpapakialam doon sa sinasabing uh, ay, karapatan doon sinasabi natin the freedom of expression. Magpahayag sa pamamagitan ng panunulat o gumawa ng istorya, sa pamamagitan ng gumawa ng drama, sa pamamagitan ng gumawa ng mga fictionalized stories pagdating ho sa entertainment. Pero ang realidad ng mundo ay eh, makikita ho natin, andyan kapulisan natin, army man yan, ekotiba man yan, lehestatura man yan, o anumang institusyon na nirepresenta natin kung saan tayo uh, nabibilang o kinabibilangan natin. Ngayon, kung tayo nasa entertainment, the world of entertainment, ay eh, hindi ho natin tinatapyasan ng kanilang kalayaan kung gusto nyo lang magsulat ng anumang mga istorya na yan para gawing palabas at ito ay bigay aliw sa mga manonood sa telebisyon. Ako ho'y balanse ho rito. Kaya lang, kuminsan, kontrolado ho ng uh, manunulat at yung uh, producer or wala naman siguro pakialamang network o siguro ang network, pag ang network naman ay kumita lang, yun lang naman ang kasiahan. Kumita at kumamal ng salapi at tumaas ang ratings, okay ka na dyan. Kasi pag ikay maganda ang palabas mo, hindi ka naman kumikita. Ala ka parang kwenta para sa ABS sa GMA or oh, yun lang dalawa kasi ang TV5, maghihikahuso yan pagdating sa commercial. <laughs> pagdating ko sa sinasabing palabas, napakahalaga ho talaga ng pagbabalaan si ng sinasabing revenues o commercials na pumapasok at ratings. Kuno, na yan ay eh, kung numero uno or number one. Eh, anhin mong number one kung wala naman masyadong dali ng commercial. So, you have to have to make that balance para everybody happy. Para tuloy-tuloy ang istorya, gaano mang kahaba yan, at nasa sa writer na, nasa sa writer kung paano nyo gagawin yung plot of the story, kung kailan nyo papatayin si Chief of Police doon sa kanilang drama, si Provinciano, or kakailan yung, yung kalaban ni Provinciano. Hindi naman ako nanonood yan, eh. hindi ako naniniwala sa mga ganyang klaseng palabas. Kaya lang ako, naintindihan ko ho. the freedom of expression, the freedom to write and the freedom which comes from your yung sa iyong pag-iisip eh, expression ho yan ngayon dito ho kasi pag mabalanse ho uh, yun hong kontrolado ho ng manunulat at ang producer kung gaano kahaba at gaano mo ibababad at gaano maging kontrabida ang isang individual at papalabas ng kontrabida, eh, ito naman ay eh, hindi naman to sa hango sa totoong buhay bagkos ito'y ay uh, katang isip lamang nang, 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 gumawa niyan para mag, maaliw yung tao at bibigyan ng kasiyahan sa pamamagitan ng sinasabi ho nating television. So ngayon, may umaaray. Nagbanta pa nga ang sinasabing DILG na kung maaari, sige, sasampahan namin kayo ng kaso. Ako, hindi ako naniniwala ho roon. May umaray ho ang Chief PNP. Meron ho bang karapatan si General Bayalde para umaray at na medyo uh, ipalabas ang kanyang damdamin doon sa sinasabing uh, mga istoryang ginawa nitong probinsyano. Ngayon ako, uh, meron, meron din. May, uh, tama ba siya? Tama rin siya. Mali ba siya? May mali rin siya. Tama ba ang probinsyano? Tama rin ang probinsyano. May mali rin? May mali rin ang probinsyano. So, babalansi ho natin. Hindi ho ako dito parang uh, Poncho Pilato na parang pakot na minindigan kasi baka upakan niyo ako. Ala akong pakialam. Eh, kasi inegosyo ho yan eh. Basta't importante all the way to the bank and BABC even naka nakangisi ho yan hanggat tenga at yung producer everybody happy at yung mga artista dyan at ang mga commercials dyan suporta buhos pera pero teka muna merong tupa na parang inaalay mo na hindi naman totoo bagkos ito'y sinasabing fiction lang katang isip pero kinakailangan dahil nang bumula sa isip mo yan kailan mo bubuhayin kailan mo papatina sa sayo kaya nagkaroon ho na pag-uusap. Mukhang nagkaayuso ata. Pero may, mukhang nagkarinigan ho sila ng kanilang mga panig at pagdating sa rinig ng panig ng ganyan, parang tingin ko okay lang. Kaya alang wala pa ho doon kay Chief BNP. Ano hong pinupunto ng Chief BNP rito? Example, pinagagamit mo ang kampukrame kung minsan pasok ka roon. Pinagagamit mo mga infrastructures ng mga police tulad ng mga sinasabing prestasyon pinagagamit mo yung sinasabing mga baril na ini-issue dyan, pinagagamit mo uniforme, pinagagamit mo yung sinasabing security pag nag-location shoot. Ano pang ibig sabihin noon? Utang na loob ba yun? Hindi. Utang, walang utang dyan. Ngayon, kung gusto niyang tanawin na utang na loob, bahala kayo sa buhay niyo. Pero kung iisipin niyo, ethics dictate, these are the people supporting you as well. But how come you're making people look bad in your, in your fictionalized stories? Where you can take control and balance it and make everybody happy in the same way that you make yourself happy doon sa sinasabing kinikita at kinakamali yung salapi at mamagita ng ratings and revenues coming in. Sino, sino at whose expense? At the expense of the producer sa kanyang katang-isip? na yung tupang inaalay, hindi naman totoo. Bagkus yung chief PNP. Nagbago raw kasi ang plot nung umupo na si din nung panahon ni, ni Bato. Sabi ni Bato, eh, nung panahon ko, okay naman, achievement ko. Lahat ng yan pagdroga. Eh, pero itong bagong chief PNP, kinawawa niyo ba? Ewan ko, itanong e, mo sa patay kung hindi kayo makapag-antay. Pero alam ho yan ang sinasabing producer. O kung sino man producer, writers, you guys can't plot Provenciano. Alwad, like Coco Martin, he doesn't know anything about it. He's just an actor. So you tell him to roll over, he'll roll over. Pag sinabing, do this, he'll do that, he will do that. Does he have any choice? I don't think so. The choice is with the network as well as the producer. So, take Martin out of there. Get him out of there. Okay, so, gano, gano, ako, derechahan ito mag-uusap dito. This is pure analysis. By looking at those, uh, yung mga, yung, ito yung mga factors that we have to consider. Oh, nalalalim nalalaliman na ho ba kayo?